started out as a child actor after joining GMA's kiddie version of Starstruck in 2004, a homegrown talent of the Kapuso network, and has consistently proven his caliber in portraying different roles. For today's Biztalk, he will tell us more about his character in GTV's romantic fantasy series, The Lost Recipe. Please welcome the multi-talented Kapuso heartthrob, Paul Salas! Masantos siya kabasan, Paul, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Hello po mga Kapuso, good morning Kate. Nako, una sa lahat, kamusta ka, Paul? Okay naman po ako, feeling great dahil maraming sumusuporta at patuloy sumusuporta sa The Lost Recipe. Lahat ng hard work namin nabubusog naman sila sa pag-entertain namin. So maraming salamat. How do you spend your mornings? Ikaw ba ang nagluluto ng breakfast mo at ano ang paborito mong kainin every morning? Dati kasi wala akong alam sa pagluluto. Nung nag-training lang kami, doon lang ako nagkaalam. So siguro marunong na ako magluto ng itlog ngayon. Kasi diet pa rin. So alam niyo naman, pagka-breakfast, hard-boiled, yun lang yung mga favorite ko. Tapos may onting tuna kasi diet. So ayun. Nako, Paul, is having a celebrity dad and being surrounded by celebrity relatives influenced you to join show business? Hindi naman po. Actually, nung 5 years old, 6 years old, ayaw naman talaga ng parents ko kasi gusto nila unahin yung studies ko. Pero nag-promise naman kasi ako sa kanila na gusto ko mag-audition sa Starstruck Kids. Gusto ko matry. Siguro meant to be lang din para sa akin. Siguro plan lang din ni God kasi passion ko talaga yung pag-acting. So, yun, nasama na rin na yung family ko din, sa mother side, kahit sa dad, lahat na sa showbiz before. So, para sa akin, blessed naman po ako na nabigyan akong opportunity at pinayagan ako ng parents ko na mag-showbiz. At after Descendants of the Sun nga, busy ka na ulit sa The Lost Recipe. How does it feel to be part of the show, Paul? Honored po, and nagpapasalamat din sa tiwala ng public affairs. Kasi isa po to sa mga show na nilaunch nila kasi, di ba, first time lang nila mag-teleserye. So, sobrang honored na ako doon na part ako ng history. And of course, para sa'yo what is so special about the show? Marami po kasing kwento eh. Kasi di ba, may time traveling story din, may love story, meron ding about sa pamilya. And number one para sa akin is makikita nila yung struggle ng chefs. Kasi hindi natin nakikita yun eh. Kasi pag pupunta tayong restaurant, binibigyan na nila tayong mga masasarap na pagkain pero hindi natin nakikita yung hard work nila sa kitchen. So pag nakita niyo yun at makikita naman nila, sana magustuhan din ng mga ibang chefs dahil pinakita namin yung hard work and struggle nila para lang masarap yung kinakain ng mga Pinoy. Naku naman! Pero anong mga natutunan mo from the show? Naging interesado ka ba sa culinary? At pa po talaga interested na ako. Kaso ng mga times lang, ng mga 16, 17 ako nagdiretso din yung mga shows. So, hindi ako nakapag-aral. So, ayun, parang stepping stone na din na training kami for 2 days, 3 days. And baka after nito, pag wala akong next show, habang baka ituloy ko po yung pag-aaral. Nako, I'm sure madami pang dapat abangan sa The Lost Recipe. Please invite everyone na patuloy na manood at tumutok sa The Lost Recipe. Salamat po sa walang asawang pagsuporta mga Kapuso. Sana lalo pa kayong tumutok at lalo pa namin kayong mabusog sa aming mga nilulutong pagkain doon, sa aming mga pakilig para sa inyo. Maraming salamat. Sana abangan nyo Mondays to Fridays, The Lost Recipe, 8 p.m. po yan. Maraming salamat, Paul, and stay safe. God bless! Thank you so much po. Tutok lang mga Kapuso, magbabalik ka ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.